Lashi! Brante ay. Okay. Tulbos tayo. Nasaan mabaho? Ikaw yun. Ikaw yung mabaho. Tingin pa isang wipes. Hindi nga di ko nalinisan. Ayaw niya ng amoy. Si Dex gusto niya yung pulbo. Dati. Baby pa si Dex. Sitang. Oh. Ay, naku. Kasi mabaho kahapon tong tenga na to eh. Gusto niya. Ano ka, bebe? Gusto niya pala nililinis tenga niya. Tumutupi. Ano? Good job!